Please! Walang awa! Sinusumpa kong kayo! Sabihin niyo sa akin, Mami. Brandon, 20 years old ka na. Pero grade 10 lang ang natapos mo. Ibang classmate mo, college na. So what? Bulag naman ako eh. Kaya okay lang kahit hindi ako makatapos ang pag-aaral. Bakit ba naging ganyan ang katwiran mong bata ka? Hindi naman yon ang itinuro sa inyo sa school. At hindi ka rin barumbado? Matalino ka dati, masipag mag-aral. Noon yun. Tamad na ako mag-aral ngayon eh. Kaya gusto mo hayaan na lang kitang walang tinapos? At ano na lang ang sasabihin sa akin ng mga tao? Naturing ang mayaman ako, pero pabayang ina? O edi kayong mag-aral? Brandon! Ang kulit nyo kasi. Huwag niyo na kasi akong pilitin. Dahil pag ayaw ko, ayaw ko! Talaga? Sinabi mo yun sa airmat mo? Oo, sabi Jerome eh. Buti hindi ka sinampal ni Mami Loisa. Hindi niya gagawin yun. Paano mo naman nasiguro na hindi ka niya sasaktan? Kabisado ko si Mami. Ayaw niyang masira ang mood niya. Dahil ayaw niyang maapektuhan ng business niya. Kaya hindi niya ako magagawang saktan. Alam mo, swerte mo talaga sa airmat mo, pare. Sunod lahat ng layo mo. Hindi ka pa magawang saktan? Ang swerte. Malas ka mo. Ano? Bakit? Oh, bakit gising pa kayo, Manang Ason? Gabi na. Hinintay talaga kita, Eloisa. Bakit niyo pa ako hinintay? May susi naman ako. Baka kasi gusto mong may mag-asikaso sa pagkain mo. Kailan ba naman ako kumain dito ng hapunan, Manang? Di ba laging sa labas ako nagdi-dinner? Yung alaga nyo, ano naman ang ginawa sa maghapon? Tulad ng dati. Nag-iinuman sila ni na Jerome at nagbidyoke. Ngayon ando sa silid niya, tulog na. Batang yun talaga. Puro na lang pag-aaksaya ng pera at panahon. Hindi man lamang isipin ang mga pagsisikap ko. Honey, mag-out of town naman tayo this weekend, oh. Ha? 2 weeks ago lang nag-out of town tayo, di ba? Ibang lugar naman ang gusto kong puntahan natin. Sige na. Sorry, Han. Marami kong kailangan tapusin trabaho. Isa pa, dadalawin ko si Brandon. Ayun. Di lumitaw din ang dahilan kung bakit ayaw mo. Dahil gagalawin mo yung bulag mong anak. Stop calling him bulag. May pangalan siya. Bakit ka ba nagagalit? Talaga naman bulag siya. Dahil sa ginagawa mo, parang ako na rin ang binabastos mo eh. Okay. I'm sorry na. Nagsiselos kasi ako eh. Naiisip ko baka naman hindi si Brandon ang dadalawin mo. Kundi yung misis mo. Hindi totoo yan. Tapos na kami ni Eloisa, kaya pwede ba? Tigilan mo ng pagsiselos sa kanya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Happy ako na dinalaw niyo ako, Dad. At may pasalubong pa. Oh, nagustuhan mo ba mga pasalubong ko? Siyempre naman, Dad. Branded lahat eh. Tiyak, sikat na naman ako sa mga tropa ko dahil doon. Anak, sana wag puro tropang intindihin mo. Go back to school. Ganyan din ang sinabi sa akin ni Mami. Tama naman siya. Para kahit na hindi ka nakakakita, magkaroon ka ng magandang kinabukasan. May mamanahin naman ako sa inyong dalawa eh. Kaya ayos lang kahit hindi na ako makapagtapos ng pag-aaral. Anak, huwag naman ganun ang katwiran. Ang makabubuti sa iyong hangad namin. Kaya gusto naming iayos ang buhay mo. At mangyayari lang yun kung tutulungan mong yung sarili. I know, Dad. Don't worry. Aayusin ko rin ang buhay ko. Yun ay, pag maayos na rin kayo ni Mami.
nagpunta si Brandon? Umalis ba sila ni Jerome? Ay, hindi. Galing dito si Rodolfo. Isinama siya. Mamamasyal daw sila at kakain sa labas. Sumama siya sa lalaking yun ang hindi man lamang nagpapaalam sa akin? Abay, siguro naisip ng anak mo na baka hindi ka na naman pumayag pag nagsabi siya. Eh, wala namang masama kung sumama man siya. Daddy naman niya si Rodolfo. Manang ason! Eloisa, hindi dahil naghiwalay kay ni Rodolfo, lalayo na rin ang damdamin ni Brando sa kanya. Sa akin siya dapat kumampi. Dahil ako ang niloko ng lalaking yun. Makikita sa akin ni Brandon. Mag-uusap kami ng husto. Brandon, mag-usap nga tayo. About what, Mami? Bakit ka sumama kay Rodolfo yesterday nang hindi nagpapaalam sa akin? Yun ba? Baka hindi ka na naman pumayag gaya last time eh. Kaya hindi na kita tinawagan. Dapat ka pa rin magpaalam sa akin. At dapat ako ang sundin mo. Na ano, Mami? Nalayuan si Daddy Rodolfo? Dapat lang naman yun. Dahil niloko niya tayo, inapi. Mami, ikaw lang ang niloko niya. At kayo lang ang naghiwalay, hindi kami. Bakit ba ganyan na lang ang pagkampi mo sa lalaking yon? Ako ang mami mo. Ako ang naagrabyado. Kaya dapat sa akin ka pumapanig. Lumalagay lang ako sa tama. Lumalagay sa tama? At anong ibig mo sabihin? May mali ako? Kayo nakakaalam ng sagot sa tanong nyo. Brandon, huwag mo akong talikuran. Hindi pa tayo tapos mag-uusap. Brandon! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Halika na, Han. Sabay na tayong mag-breakfast. Masarap ang niluto ng katulong natin. Kumain kang mag-isa mo. Buisit. Ano ba nangyayari sa'yo? Umagang-umaga nagagalit ka sa akin. Sabi ko na tama ako eh. Mahal mo pa rin yung asawa mo. Here we go again. Nagsiselos ka na naman. Dahil sa pagdalaw ko kay Brandon. For your information, wala si Eloisa sa bahay. Hindi kami nagkita. Hindi nga kayo nagkita. Pero sa panaginip mo kagabi, siyang tinatawag mo. O kita mo na nasamid ka. Hindi mo akalain na mahuhuli kita sa pamamagitan ng panaginip mo. Ano pa bang dapat kong gawin, Rodolfo? Para makalimutan mong maldita mong asawa. Lahat naman ng gusto mo, sinusunod ko. Sheila, panaginip lang yun. Huwag ka nga parang tanga na nagsiselos sa panaginip. Kaya mo siya napapanaginipan dahil siya pa rin ang laman ng iyong isipan, hindi ba? Wala na ako ng ganang mag-almusal. Sa office na lang ako kakain. Si Manang Ason, tumatawag. Oh, Manang Ason, bakit tumawag kayo? Pasensya na sa abala, Eloisa. Sabihin niyo na agad ang gusto niyong sabihin. Marami pa akong ginagawa rito. Yung anak mo kasi umalis. Kasama si Jerome at yung barkada nila. Kasama si Jerome at yung dalawa pa nilang barkada? Oo, kaya nga tinawagan kita. Dahil naisip ko baka hindi naman siya nagpaalam sa'yo. At talagang hindi, Manang Ason. Batang yon, namimihasa ng umaalis ng hindi nagpapaalam sa akin. Wala na siyang respeto sa akin. Alam mo, Eloisa, nag-aalala ako sa anak mo eh. Hindi kasi palagay ang loob ko doon kay Jerome. Para bang hindi siya mapagkakatiwalaan. Ganon din ang pakiramdam ko, Manang. Hindi ko lang mabawalan ng anak ko na iwasan ng taong yon dahil noong naglaya siya, si Jerome ang tumulong sa kanya. Manang Ason, tawagan niyo ako pag umuwi na si Brandon.
Mula pa kaninang kasama natin ang tropa. Hanggang ngayong narito na tayo sa amin. Tahimik ka pa rin, tol. Bakit ba? Bad trip ako, tol. Sa tropa natin? Hindi. Sa isa kong sip-sip na kasama sa trabaho. Sobrang mapabal sa boss namin eh. Inalis tuloy ako dun sa Tapsilogan. Inalis ka? Eh di wala kang trabaho. Eh ano pa? Kala ko naman kung anong problema mo. Yun lang pala eh. Pre, pag wala akong kita, wala akong pambayad ng haiba, lawi, at begtu. Alaring pang inka at pang nomi. Kung bahala. Sasabihin ko ay mami, nakunin kang guide ko. Ha? Eh total, tropa naman tayo eh. Di ba okay yun? May bahay at pagkain ka na, may sweldo ka pa. Lagi pa tayo magkasama sa gimikan. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. What? Gusto mong kuning alalay mo si Jerome? Yes, mami. Para hindi na ako mahirapan pag may gusto kong puntahan. O kaya ipabili. Hindi ko naiistorbohin si Mang Tomas. O eh bakit? Wala ba siyang trabaho? Wala na, mami. Kaya nga naisip kong kunin siya eh. Dito na rin siya titira sa atin. Ano? Dito? Dito siya titira sa atin? Oo, mami. Alalay ko eh. Oh, Eh, no. Dito titira. No, Brandon, no. Ayoko magpatira ng ibang tao dito sa bahay. Pero kung uupa siya, hindi magkakasya sa sweldohin niya sa atin. At sino naman ang nagsabi sa'yo na payag akong kunin mo siyang alalay? No, Brandon, ayoko. Mami, bakit ba ayaw mo sa kanya? Mabait naman siya. Lasenggo siya. Mukhang adik. Ano na lang ang sasabihin sa akin ng mga kakilala ko? Na nagpapatira ako ng adik dito sa bahay ko? Hindi drug addict si Jerome. Mabait siya. Uli lang lubos na nga lang, kaya kahit high school, hindi nakatapos. Ay, hindi ka pa rin nakatitiyak na lahat ng sinasabi niya sa'yo ay totoo. Iba na yung nag-iingat. Basta, ayoko kay Jerome para maging alalay mo. Kung gusto mo ng alalay, kukuha kita. Pero, hindi siya. Oh, Brandon, kumain ka na oh. Niluto ko yung paborito mong ulam. Ayoko pong kumain, Manang Ason. Ha? Eh, pero kanina umaga ka pa hindi kumakain. Gabi na ngayon. Baka mamaya magkasakit ka sa ginagawa mo, iho. Naiinis ako kay Mami. Puro na lang sarili niya ang iniintindi niya. Ang sasabihin sa kanya ng tao. Kahit sa akin, wala siyang panahon dahil puro siya negosyo. Brandon, ano ka ba? Totoo naman po eh. Noon nga nag-aaral ako, laging kayong nag-aasikaso sa akin. At sa mga pangangailangan ko. Kahit nga kay Daddy Rodolfo, wala siyang time. Kaya natutong mambabae si Daddy. Brandon, kasi Tapos ngayon nagkaroon ako ng kaibigan na kapagpapasaya sa akin. Na gusto kong tulungan. Ayaw pa rin niya. Sobra na talaga siya. Ano? Maghapon siyang hindi kumain? Manang, bakit hindi niyo sinabi sa akin? Eh, dahil ngayon ka lang umuwi. Pasensya na. 2 meeting kasing inasikaso ko. And then, may pinuntahan pa akong social gathering. Ay, ang batang yun talaga. Pinasasakit ang ulo ko. Alam mo, Eloisa, ngayon ko natyak na tama ako. Na kaya nagre-rebelde sa ang anak mo ay dahil nagdaramdam siya sa iyo. At ano naman ang ipagdaramdam niya? Kahit may kapansanan siya, lahat ng gusto niya binibigay ko. Siya lamang ito nagluloko at ayaw mag-aral. Eh, wala kang panahon sa kanya. At maging kay Rodolfo. Bakit
naman pati ang lalaking yun nasama sa usapang ito? Yung kasi ang sinabi ni Brandon. Yun daw ang dahilan, kaya natutong mambabae ang daddy niya. Wala siyang alam sa katotohanan. Pero posible ang sinabi ng anak mo. Dahil nga masyado kang naging abala sa negosyo mo. Manang asun. Ay, hindi ba? Bihira mo makasalo sa hapunan ng iyong pamilya. At kahit ngayong hiwalay na kay ni Rodolfo, hindi mo pa rin makasalo sa pagkain ng anak mo. Tama na nga ang usapang ito. At ayoko nang marinig pa na kinakampihan ninyo si Rodolfo. Alalahan ninyo, ako ang amo ninyo. Oo nga, pasensya na. Kalimutan mo na yung sinabi ko. Kaya lang paano si Brando? Uy, lakas mong kumain, Tol, ah. Parang ang tagal mong hindi nakatikim ng pagkain. Kumain ka na rin. Isang araw kasi akong hindi kumain eh. Ha? Bakit mo naman ginawa yun? Para mapapayag ko si Mami na kunin kang alalay ko. At syempre, tagumpay ako. Ginawa mo yun, Tol? Di ba sabi ko sa'yo, akong bahala sa'yo? Oh, natupad na. Kaya ngayon, dito ka natitira sa amin. Ang galing mo talaga, Tol. Salamat, pare. Ngayon lang ako nakatagpo ng kaibigan na katulad mo. Nagpahalaga sa akin. Kahit mahirap at ganito lang ako. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Anong ginagawa mo rito? Dinalaw ko lang si Brandon. Pauwi na ako. Ang dalas naman yata ng pagdalaw mo sa kanya. Natural lang yun. Dahil namimiss ko ang anak ko. Para namang anak mo talaga. Eloisa, alam mong mulat sa pool, itinuring ko siyang tunay na anak. Di nakita mong walang kwenta niyang kaibigan. Sino? Si Jerome? Sino pa? Wala namang iba. Siya lang naman ang kasama dun sa loob. Mabait at maayos kausap yung tao. Bakit sinasabi mong wala siyang kwenta? Mukha siyang adik. Mukha- Maging ang kilos at pananalita. Hindi maganda. Kaya nga ayaw ko siyang maging alalay ng anak ko. Napilitan lang akong kunin siya dahil na rin kay Brandon. Para sa akin, hanggat walang masamang ginagawa si Jerome, hindi mo siya dapat hatulan. Masaya si Brandon na kasama siya. Ikatawa mo na rin yun dahil nagiging masaya siya kahit wala kang time sa kanya. Umuwi ka na nga. Umuwi ka na sa inyo. Wala kang kwentang kausap. Ano bang ibig mong gawin ko? Kumbinsihin mo si Brandon na walang kwenta ang kaibigan niya. Bakit ngayon ka lang? Saan ka galing, ha? Nagpunta ka na naman kina Eloisano. Sheila, pagod ako. Papagpahingain mo muna ako, pwede ba? Hindi ka na makakapagkaila pa sa akin dahil nakita kita eh. So, sinusubaybayan mo pala ako. Oh, doon nga ako galing. Dinalaw kong anak namin. What's wrong with that? Sinungaling! Alam ko nagkita rin kayo ng misis mo dahil nakita ko siyang dumating doon. Oo, nagkausap nga kami pero sandali lang. At si Brandon ang pinag-usapan namin. Manluloko ka talaga, Rodolfo. Bakit ba binabalikan mo pa ang babaeng yun? Hindi ka naman niya mahal eh. Rodolfo, narito na ako. Nagmamahal ako sa'yo. Mas bata at mas maganda sa kanya. Kapag hindi ka tumigil sa kadadaldal mo, ha? Sa ibang bahay na ako matutulog. Salamat, Tol. Ang gaganda nito mga damit na ibinigay mo sa akin. Parang isinukat. Thank you uli, ha? Okay lang yun. Sobra-sobra naman ang mga damit ko eh. Siya nga pala, papuntahin mo rito ang tropa. Inom tayo. Baka magalit ang mami mo. 3 days na hindi uuwi si Mami.
May aasikasuhin siya sa Cebu. Kaya solo natin tong bahay. Ganun ba? Wala na naman pala siya. Oo, kaya ayos lang. Kahit dito pa matulog ang tropa natin. Paano si Manang Ason? Baka magalit siya. Huwag mo siyang intindihin, akong bahala sa kanya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Mabuti namang dumating ka na. Kanina pa ako naghihintay dito sa parking lot ng office mo. Ang lakas naman ng loob mong pumarito. Ano kailangan mo? Gusto ko lang namang sabihin sa'yong tigilan mo na si Rodolfo. Iniwan ka na niya. Kaya patahimikin mo na kami. Ang kapal din talaga ng mukha mo. Kabit ka na nga. Ikaw pa ang matapang. For your information, ako ang nagpalayas kay Rodolfo sa bahay. Dahil nalaman kong pagtataksil ninyo sa akin. Kaya ka pinagtaksilan dahil wala kang kwenta. Hindi mo siya mapaligaya. Wala niyo ka. Sinampal mo ako. Wala kang karapatang hamakin ako. Kabit ka lang. At kung ayaw mo ipakulong kita, lumayas ka rito. Layas! Hindi ako makatulog. Hindi mawala sa isip ko mga problema ko. At ang walang yang Sheila na yon, ang kapal na mukha. Ako pa ang hinarap. Tigilan ko na raw si Rodolfo, samantalang siya itong kabit lang. At hindi ko naman hinahabol si Rodolfo. Ang kapal talaga ng babaeng yon. Kung tutuusin, kulang pa yung sampal na ginawa ko sa kanya sa laki ng kasalanan niya sa akin. At ito namang anak ko, wiling-wili sa kaibigan niyang mukhang adik. Kahit masaya siya na kasamang taong yun, hindi pa rin ako mapalagay. Hanggang naririto sa pamamahay kong Jerome na yun. Kailangan makagawa ako ng paraan para magalit sa kanya si Brandon. At kapag nangyari yon, tiyak na mawawala siya rito sa pamamahay ko. Hindi mo dapat ginawa yon sila. Hindi mo dapat iniskandalo si Eloisa. Bakit ba pinapanigan mo pa siya? Ako na nga to sinampal niya eh. Hindi ka masasampal kung hindi ka nagpunta ron. Ang sabihin mo, mahal mo pa rin ang babaeng yan kaya pinagtatanggol mo. Umamin ka na. Hindi ba? Hindi ba? Matapos kong ibigay ang lahat ng gusto mo, yan pang iisipin mo? Dahil nararamdaman ko yun. I'm tired of you, Sheila. At anong gusto mo? Ang maghiwalay na tayo? Sige! Sheila! Akala mo hindi kita kayang palitan, ha? Nagkakamali ka, Rodolfo. Kaya kong kumuha ng mas bata at mas mayaman pa sa'yo. Tandaan mo yan! Kaya hindi mo ako pwedeng pagmalakihan! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Saan kaya napunta yun? Tol, kanina ka pa naghahalong ka dyan sa aparador mo. Ano bang hinahanap mo? Ay, yung pera ko, tol. Bigay ni Daddy.
Saan mo nilagay? Dito sa aparador ko. Narito naman yung wallet eh. Pero yung pera wala. Ano? Tol, baka naman nakalimutan mo lang kung saan mo inilagay. Hindi, Jerome eh. Dito ko lang talaga inilagay yun. Heto nga yung wallet na pinaglagyan ko. Sige. Mabuti pa, tulungan na kitang maghanap. Ano? Nawawala ka mong pera mo? Yes, Mami. O magkano naman? 30K bigay ni Daddy. Kaya naman pala aligaga kang hanapin eh. O ano, nakita mo na ba? Hindi pa po, Mami Loisa. Inanap na namin sa buong silid. Wala talaga eh. Uy, imposibleng mawala yun ng walang kumukuha. Ah, teka sandali. Eto bang gamit ni Jerome? Natingnan nyo na. Mami, Anak, kailangan makita natin ang gamit niya. Para malaman natin kung talagang wala sa kanya ang pera. Aba, malaking halaga yun. Ma'am, hindi po ako ang kumuha nun. Hindi ko po magagawa kay Brandon yon. O ay kung ganon, buksan mo na yung aparador mo nang mahalungkat namin. Eloisa, ano ka ba? Hayaan nyo nga ako, Manang Ason. Kung wala naman sa kanya, hindi siya dapat na mag-alala. Sige po. Okay lang po. Oh, Manang Ason, halungkatin mo na yung mga damit, ang buong aparador. Sige. May mga damit dito na kay Brandon. bigay ko sa kanya yan, Manang Ason. Ano ito? Pera! Ha? Paano ako nagkaroon ng ganyang pera? Oo nga, hindi ka pa naman sumusweldo rito. At hindi rin ganyang kalaki ang sweldo mo. Akin na, Manang. Ito, oh. Anak, 30K ang halaga nitong perang nakuha sa damit nitong kaibigan mo. Oh, heto, habakan mo. Ito nga. Ito nga ang pera ko. Tol, hindi ako kumuha ng pera mo. Maniwala ka. Sinungaling. Gusto mo pang bulahin ang anak ko? Yan ang ang ebidensya? Ma'am, hindi ko naman po talaga kinuha yan eh. Nagtataka ako kung bakit napunta yan sa gamit ko. Sabi ko na eh. Hindi ka mapagkakatiwalaan. Hindi ka lang mukhang adik. Magnanakaw ka pa. Mami Loisa. Lumayas ka sa pamamahay ko. Kung ayaw mo, ipapulis kita! Tol, aalis na ako. Alam ko, galit ka sa akin dahil naniniwala ka na kinuha kong pera mo. Pero, sa maniwala ka man o sa hindi, Tol, hindi naman talaga akong kumuha ng pera mo eh. Oo, mahirap lang ako. Laging kalye. Lasinggero. Pero Tol, hindi ako magnanakaw. Jerome, Nung naglayas ka rito at pinakira kita sa bahay ko, di ba? Wala namang nawala sa gamit at pera mo. Matagal na rin ako nagpupunta dito sa inyo, pero ganun, pumapasok sa kwarto mo. Wala namang nawawala sa'yo, di ba? oo. Ngayon lang naman nangyari ito eh. At hindi ko alam kung paano napunta ang pera mo sa gamit ko. Naguguluhan ako, Jerome. Hindi kita pipiliting maniwala sa akin. Pero sana lang, loobin ng Diyos na malaman din natin ang katotohanan sa pangyayaring ito. Ilang araw na ring tahimik itong apartment dahil wala si Sheila. Akala niya siguro pipigilan ko siya. Pas may kakamali siya. Ngayong wala siya rito, iiwan ko na rin to. Papalik na ako sa bahay ko. Ngayon ako nagsisisi at natukso kay Sheila. Dahil doon, nawala ng tuluyan ang pag-asang matutuhan akong mahalin ni Eloisa. Ang cellphone. Tumatawag. Si Brandon? Bakit kaya?
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. At yung pala nangyari, kaya mo ko tinawagan. Opo, Dad. Naguguluhan po kasi ako eh. Hindi ko alam kung kinuha nga ba o hindi ni Jerome ang pera ko. Pero di ba sabi mo, mula nang maging magkaibigan kayo, ngayon lang nangyari na may nawala sa'yo. Opo. Kaya nga po naguguluhan ako eh. Dad, uminom tayo. Samahan niyo ako. Okay, pero sa isang kondisyon, ha? Ano po yun? Hindi tayo magpapakalasing. Okay po, promise. Good. Dito na rin kayo matulog. Total, hindi naman uuwi si Mami ngayon eh. Kaya lang, anak. Tsaka di ba sabi niyo, hiwalay na kayo ni Sheila? Oo. O edi wala na maghihintay sa inyo sa apartment. Kaya ayos lang kahit dito na kayo matulog. O sige, okay yun. Anak, naiisip ko lang, ha? Biglang sumagi sa isip ko eh. Hindi kaya planted ang nangyari kay Jerome? Sino naman po ang maaaring gumawa nun? Maaaring yung taong may ayaw sa kanya. O kaya may galit sa kanya. Huwag naman sanang tama ang nasa isip ko. Dahil pag nagkataon, lalo lang niyang pinalalim ang galit ko sa kanya. Ang kapal din naman ang mukha mo. Dito ka pa natulog sa pamamahay ko? Baka naman mag-eskandalo ang kabit mo. Ipapupulis ko na talaga siya. Wala na kami ni Sheila. Hiwalay na kami. Ay, wala akong pakialam. Hindi ka pa rin dapat matulog dito. Sinamahan ko lang si Brandon dahil nalulungkot. Ayon. Kaya kahit sa pag-inom ng alak, sinamahan mo. Dahil ang kondisyon ko sa kanya, hindi kami maglalasing. Ang sabihin mo, konsentidor ka. Kaya lumaking malayo ang loob sa akin ng anak ko eh. Dahil sa pangungonsinti mo. Ano? Ako ba may kasalanan? Ha? Sino ba yung puro negosyong inaasikaso? Yung walang panahon sa pamilya at maging sa anak niya? Di ba ikaw yun? Ay, tumahimik ka. Hindi mo anak si Brandon, kaya wala kang pakialam sa problema namin. Yan ang hirap sa'yo. Sa tuwing makikita mong pagmamalasakit ko kay Brandon, lagi mo kong ipinapahiya. Lagi mong ipinamumukha sa akin na hindi ko siya anak. Eloisa, minahal ko ng totoong anak mo. Dahil mahal na mahal kita. Kahit na nga ginamit mo lang ako para masagip ka sa kahiyan. Dahil tinalikuran ka ng nakabuntis sa'yo. Sinampal mo ko. Bakit? Nasasaktan ka marinig ang katotohanan? Ang mga pagkakamali mo? Kung tutuusin, kasalanan mo, kaya ako natutong mambabae. Dahil hindi mo binuksan ang iyong puso para sa akin. Brandon, eto na ang merienda mo, oh. Pakilagay na lang po dito sa table, Manang Ason. Sige. Ayan, nailagay ko na. May iwan na kita, ha? Sandali lang po. May gusto po akong itanong sa inyo. Ano ba yun? Sana po sabihin niyo sa akin ng totoo. Kayo po ba naglagay ng pera ko sa gamit ni Jerome? Ano? Inutusan ba kayo ni Mami? Brandon, hindi ko magagawa yun sa kaibigan mo. Kahit na nga, hindi palagay ang loob ko sa kanya. Hindi ko naman siya magagawang ipahamak. At lalong hindi ako inutusan ng mami mo. At ngayon, balikan
natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Naaawa ako sa anak mo, Eloisa. Mula lang umalis dito si Jerome, lagi na lamang siya malungkot. May inom ng alak. Sumasaya lang siya kapag dinadalaw ni Rodolfo. Huwag niyo nang banggitin ang tungkol sa Rodolfo na yun. Ay, pasensya na. Masasanay din si Brando na hindi kasamang Jerome na yun. Nasaan na kaya ngayon si Jerome? Ano na kaya ang trabaho niya? Ay, hindi ko na problema yon. Ang mahalaga sa akin, nakagawa ako ng paraan na mawala siya rito. Eloisa, ibig mong sabihin, ikaw ang naglagay ng pera sa gamit niya? Ako nga. Tama lang naman yun, hindi ba? O ngayon, wala nang mukhang adik dito sa bahay. Tita Guada! Kayo pala ang sinabi ng sekretary ko na bisita ko. O ano, kailan kayo dumating galing Amerika? Yesterday lang, Iha. Naka-check-in ako ngayon sa isang hotel na malapit dito. Kung sinabi niyo sa akin na darating kayo, sinalubong ko sana kayo. At hindi na kayo nakapag-check-in pa. Gusto talaga kitang sorpresahin, Eloisa. O, kumusta ka na? Matagal tayong hindi nagkita. Hindi mo rin ako tinatawagan, kaya wala akong balita sa'yo. How's Rodolfo? We're separated, tita. Oh my, how come? Eloisa, mahal na mahal ka niya. Kaya ka nga niya pinakasalan sa kabila ng mga nangyari sa'yo. Mabuti pa, kunin na natin ang gamit niya sa hotel. At saka ko ikakwento sa inyo ang lahat-lahat. Wala na naman si Brandon? Ay, oo, Eloisa. Pagtingin ko sa kwarto niya, wala siya. Hinanap ko na sa mga kapitbahay, pero talagang wala. Wait, bakit na naman? Nangyari na ba ito before? Opo, Mang Guada. Noon humaglaya siya. Anong klase ba naman kayong bantay, Aling Ason? Bulag na nga binabantayan ninyo. Natatakasan pa kayo? Pasensya na, Eloisa. Umidlip lang naman ako sandali dahil sumakit yung ulo ko. Hindi ko naman nakalaing aalis siya. Ang sabihin ninyo, tatanga-tanga kayo. Eloisa! Saan natin ngayon hahanapin si Brandon? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Rodolfo, mabutit na parito ka. Opo, tita. Tumawag po ako dito para sana bang musta. At nasabi po sa akin ni Manang ang pagdating nyo. Pati nang nangyari kay Brandon. Hinahanap nga siya ni Eloisa. Pupunta rin daw siya sa police station. Bala ko pong tanungin ng tropa ng anak namin. Baka may alam sila sa kinaroroonan ni Brandon. Yun din ang sabi ko sa pamangkin ko. Ang problema, hindi niya alam kung saan matatagpuan ang mga barkada ni Brandon. Lagi kasi siyang busy sa negosyo eh. Kaya hindi siya nagkaroon ng panahong kilalanin ng tropa ng anak namin. Pero ikaw, nagawa mo? Opo. At hindi rin naglihim sa akin ng anak namin. Kaya kilala ko at alam ko kung saan makikita ang mga barkada niya. Hanga talaga ako sa'yo. Hindi nagbabago ang magandang trato mo sa apo ko. Napamahal na po siya sa akin, Tita Guada. Sayang nga lamang at nagkahiwalay kayo ng pamangkin ko. Hindi po ako natutuhang mahalin ni Eloisa. Kaya natukso ko sa iba.
Hindi ko na nakaya ang pagiging malamig niya sa akin. Si Marvin talaga, oh. Inihatid ka pa talaga rito. Totoo nga palang sabi niya, may sakit ka. Lagnat laki lang to, Brandon. Lagnat laki 3 days na raw yan. Gagaling din ako. Bakit nga pala nagpunta ka rito? Alam ba ito ng mami mo? Hayaan mo siyang magalit. Huwag kang ganyan, tol. Baka lalo lang magalit sa akin ang ermat mo eh. Baka sabihin pa, tinuturuan kita ng masama. Jerome, sorry ha. Ngayon, alam ko na kung sino talaga ang kumuha ng pera ko at naglagay sa gamit mo. Ha? Sino? Ikaw na naman. Bakit ba lagi ka nagpupunta rito? Eloisa, si Brandon ang dahilan ng lagi kong pagpunta dito. Hindi mo siya anak, kaya wala kang pakialam. Tunay na anak ang turing ko sa kanya at wala akong pakialam. Maniwala ka man o hindi. Ang mahalaga sa akin, ang ikabubuti niya. Eloisa! Rodolfo! Ah, Huwag na kayong mag-away. Hindi ninyo matutulungan ang apo kung lagi kayong ganyan. Pasensya na po. Pero siya pong laging nangaaway sa akin, tita. Dahil manluloko ka. Niloko mo ko, pinagtaksilan. Oo, may kasalanan nga ako sa'yo. Pero may pagkakamali ka rin. At dapat mo yung kilalanin. Pwede ba tama na nga yan? Rodolfo, may balita ka na ba sa kinaroroonan ng apo ko? Alam ko na po kung nasan siya. Nasaan siya? Sabihin mo, iuwi ko na siya rito. Huwag kang mag-alala. Akong mag-uwi sa kanya dito. Tol, dadalhin ka na namin yung Arvin sa ospital. Tol, huwag na. Mahihirapan lang kayo. Lalo ka na. Pero Jerome, parang mas malala pa ngayon ang ubo mo eh. Hindi rin nawawala ang lagnat mo. Gagaling din ako. Brandon, anak. Daddy? Ako nga. Pinatuloy na ako ni Marvin. Bakit ka umalis nang walang paalam sa inyo? Hindi ka rin umuwi. Alalang-alala kaming lahat sa'yo. Si Mami, Daddy, kasalanan niya. Ang laki na po ng kasalanan niya sa akin. Sumama ka sa akin. Iuwi na kita. Ayoko pong umuwi, Dad. At saka may sakit po si Jerome. Ilang araw na. Sige na, Brandon. Sumama ka na. Ipagagamot ko siya. Totoo po, Daddy. Promise. Pero sasama ka muna sa akin. At kung ayaw mo umuwi sa inyo, doon ka muna sa akin. At doon mo sabihin sa akin ang ginawa ng mami mo na ikinagalit mo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Nadala na natin sa ospital ang kaibigan mo at narito na tayo sa bahay ko. Siguro naman, maaari mo nang sabihin sa akin ang kasalanan ng mami mo. Si Mami po, Daddy. Siya ang kumuha ng pera ko at naglagay sa gamit ni Jerome. Ano? Paano mo nalaman? Narinig ko yun. Habang sinasabi niya kay Manang Ason. Ginawa niya yun para magalit ako kay Jerome. At mapaalis niya sa bahay ang kaibigan ko. Daddy, bakit ganun si Mami? Ang selfish niya. Wala siyang awa. Ang mahalaga lang sa kanya, hindi siya mapintasan ng mga tao. Kaya wala siyang pakialam kahit sino pang masaktan niya at patayin niya. Brandon. Totoo naman eh.
Kriminal siya. Dahil pati ako, pinagtangkaan din niyang patayin noon. Kinamumuhian ko siya. Kinamumuhian ko siya! Hindi niya bahay yan! Kaya iuwi mo na rin tong anak ko! Eloisa! Eloisa, sinong tumawag at galit na galit ka? Si Rodolfo, tita. Nasa bahay daw po niya si Brandon. Ay, salamat naman at nasa kanyang bata. Pero tita, hindi siya dapat ang mag-alaga kay Brandon. Dahil hindi naman siya ang ama. Bakit ba inuulit-ulit mo yan? Para masaktan si Rodolfo? Eh sa ginagawa mo naman, halata akong nahihirapan at nasasaktan ka rin. Tita Guada, hindi niyo ako maintindihan. Eloisa, bakit ba hindi mo aminin ang katotohanan, Iha? At kilalanin ang mga pagkakamali mo? Upang maging maligaya na kayong lahat. Brandon, nakausap ko kanina sa telepono ng mami mo. Gusto niyang iuwi na kita. Ayoko po, Daddy. Dito lang ako. Pero iho, nagagalit siya. At kung ano-anong pang sinasabi. Sinasabi na naman niyang hindi ko po kayo tunay na ama. Tulad ng madalas kong marinig sa kanya sa mga pag-aaway niyo noon. Brandon. Okay po, Dad. Iuwi niyo na po ako. Siguro nga, panahon na para sabihin ko kay Mami ang lahat ng ikinagagalit ko sa kanya. Brandon, anak. Maging mahinahon ka sana. Alalahanin mong sa kabila ng lahat, mami mo pa rin si Eloisa. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Brandon, mabuti naman at umuwi ka na. Mag-uusap tayo ng masinsinan ngayon. Actually, kaya ako umuwi para talaga makipag-usap. Matapang ka. Sino ba pinagmamalaki mo? Si Rodolfo na hindi mo naman tunay na ama? Alam ko. Alam mo? Matagal ko nang alam lahat ng lihim mo, Mami. Dahil na rin sa kadaldalan mo sa kanya kapag nag-aaway kayo. Ha? Pero hindi yun ang pinakamasakit na katotohanang nalaman ko, Mami. Alam mo kung ano? Yung kayo ang dahilan ng pagkabulag ko. Dahil sa kagustuhan niyong mawala ako kung ano-ano ang ginawa at ininom niyo. Kaya nang isinilang niyo ako, bulag na ako! Brandon, anak. At si Daddy naman, hindi niyo pinahahalagahan. Sa kabila ng pagmamahal niya sa atin, ginawa niyo lang siyang pang-display. Hindi niyo man lang inisip na baka masaktan ako pag hiniwalayan niyo siya. Sarili niyo lang ang mahalaga sa inyo, Mami. Hindi. Nagkakamali ka. Mahal kita, anak. Kung totoo yan, Mami, bakit lagi niyo na lang sinasaktan ang damdamin ko? Bakit pati ang kaibigan ko si Jerome inilayo niyo sa akin? Bakit pinalabas niyo siyang magnanakaw para mapalayas dito? Kinamumuhian kita, Mami! Isa kang kriminal! Selfish! Wala kang awa! Isinusumpa kong kayo naging ina ko! Narinig ko yung mga sinabi mo kanina sa mami mo. Sobra na siya malang asul. Alam kong katulong niyo lang ako rito. Pero sana,
Huwag mong ikagalit ang sasabihin ko. Hindi mo pa rin dapat salitaan ng gano'n ang iyong ina. Dahil sa kabila ng lahat, siya pa rin ang naging kasangkapan, kaya kabuhay ngayon at malakas. Manang Ason. Tama si Ason, Apo. Lola Guada. Isang malaking kasalanan sa Diyos. Ang lapas tanganin mong yung ina. Inilaglag niya ako nung pinagbubuntis niya ako. Kaya po ako nabulag. Alam niyo po ba kung gaano kasakit yun sa akin, Lola? Napakasakit! Dahil hindi madaling mabuhay ng isang bulag. Kahit na nga may pera ka pa, nararanasan ko pa rin tuksohin ng mga kapwa ko bata. At maging ang nakilala kong ama, inilayo sa akin ng sarili kong ina. Pati na ang kaibigan ko na nagbibigay ng panahon para sa akin. Pero mali pa rin. Mali pa rin yung mga sinabi mo sa mami mo. Hindi ba may kasabihan? Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Bakit ikaw? Bato ang ipinukul mo sa sarili mo pang ina. Manang Ason. Brandon, kung ang Panginoong Diyos nga nakapagpapatawad, sino naman tayong tao lamang para hindi gawin yun? Nakasarili nga ba ako? Selfish. Walang awa. Kriminal. Oh! Napakasama ko na pala sa paningin ng aking anak. Ganun na ba talaga ako kasama? Oh, Diyos ko. Eloisa, tama na yan. Marami ka nang nainom na alak. Napakasama ko na pala, Tita Guada. Napakasama ko na. Oo, nagkasala ka. Pero maaari mo pang ituwid ang lahat. Paano pa, Tita? Halos isumpa ako ng aking anak. Silakbo lamang ng kanyang damdamin yun. Kaya nasabi niya yun sa'yo. Pero naniniwala ako. Naroon pa rin sa puso niya ang pagmamahal sa'yo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Masaya ako at naisama ka ni Tito Rodolfo dito sa bahay niya, Tol. Ako rin, Jerome. At syempre, natutuwa ako dahil magaling ka na. Dahil yun sa kabutihan ng daddy mo. Kaya hindi matatapos ang pasasalamat ko sa inyo. Sabi ni Daddy, dito ko na raw niya patitirahin sa bahay niya. Ang saya, di ba? Lagi na tayo magkakasama uli. Nabanggit nga rin sa akin ni Tito yon. Ang totoo, nahihiya nga ako eh. Pero gusto ko. Dahil, siyempre, gusto ko ng permanenteng tirahan. Nang maayos at tahimik na buhay. Tol, gusto ko ng talikuran ng bisyo ko. Ang paglalasing. Gusto ko maiayos na ang buhay ko para hindi na ako na pagkakamalang drug addict. Jerome, pasensya ka na sana kay Mami, ha? Wala yun, Tol. Napatawad ko na siya. Kaya ikaw, patawarin mo na rin siya. Masama ang magtanim ng sama ng loob sa mga magulang. Mabuti ka nga eh.
May mga magulang ka pa. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Nakasama mo pa sila. Ma'am Guada, eto na po yung coffee niyo, oh. Ah, salamat, Ason. Nakita ko si Rodolfo, isinama si Brando. Ay, oo nga, ma'am. Nagulat nga ho ako. O ay bakit naman? Dahil kahit nakita yun ni Eloisa, abay hindi niya inaway si Rodolfo. At sa halip po, hindi na lamang niya pinansin. Maaaring napag-isip-isip na ng pamangkin ko ang kanyang mga pagkakamali. At sana nga ituwid niya na yun upang hindi na maghihirap pa ang mga damdamin nila. Tanghali na, Eloisa. Hindi ka ba papasok sa office? Nag-vacation leave ako, Tita Guada. For a month. Bakit? Para makapag-isip-isip ng mga dapat kong gawin upang maituwid ang mga pagkakamali ko sa aking anak. Oh, magandang balita yan. Sana nga masimulan mo na kagad. Tita, papatawad po kaya ako ng anak ko? Naniniwala akong mapapatawad ka niya. Mabait naman siya. Nagdamdam nga lang ng husto sa'yo. Kaya nakapagsalita ng pasakit. Sana nga, Tita, magkaayos na kami mag-ina. At sana rin, Iha, aminin mo na ang tunay mong damdamin kay Rodolfo. Parang natatakot po ako. Baka kasi hindi niya na ako mahal. Eloisa, mahal ka pa rin niya, Iha. Malakas ang kutob ko. Anak, lunchtime na. Come on, let's eat together. What? Pakiulit niya yun. I said, let's eat together. Niluto ko ang paborito mong ulam. Di ba dapat nasa office kayo? Vacation ako for a month, anak. Himala. Bakit? Para naman magkaroon ako ng time sa'yo. Po? I'm sorry, anak. Ang laki ng pagkakasala ko sa'yo. Dahil sa kapusukan ko, pinilit kong ilaglag ka. Pero maniwala ka, pinagsisihan ko yun. Lalo na nang makita kong bulag ka ng isilang ko. Kaya nga nagsikap ako upang maibigay ang lahat ng gusto mo. Yun nga lang, wala nang magawa ang salapi upang makakita ka. Patawarin mo sana ako, anak. Mami. Bigyan mo ako ng pagkakataong mapuna ng pagkukulang ko sa'yo. At tungkol naman kay Jerome, anak, handa rin akong humingi ng tawad sa kanya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Good evening.
Good evening din. Sinusundo ko lang si Jerome. Nasa silid siya. Sila ni Brandon. Baka gusto mo kumain muna. Ha? Masarap ang ulam. Sinampalukang manok. Wow. Favorite mo yun, hindi Oo ba? naman. Alam mo pa palang favorite ko. Halika, ipaghahain kita. Eloisa, Mahirap ito para sa akin, Rodolfo. Dahil nahihiya ako. Pero alam ko rin na panahon na para ituwid ko ang mga pagkakamali ko. Hindi lamang kay Brandon, kundi maging sa'yo. Patawarin mo sana ako sa pambabaliwala ko sa'yo noon. kung nananaginip lang ako, ayoko nang magising. Gising ka. At totoong humihingi ako ng tawad sa'yo. Ako man, patawarin mo rin ako dahil sa nagawa kong kataksilan. Kalimutan na natin yon. Kasalanan ko rin naman kung bakit mo nagawa yun. Kung mahal mo pa ako at payag ka, magsimula tayong muli. Oh, Eloisa, mahal na mahal pa rin kita. Hindi yung nagbago. At handa akong muling maghintay na mahalin mo. Hindi mo na kailangan maghintay. Dahil mahal na rin kita, Rodolfo. Totoo. Oo. Kaya nga sobra ako nasaktan nang ipagpalit mo ko kay Sheila. Oh, Eloisa. Eloisa. Oh, bakit narito ka pa, Jerome? Hindi ka ba sinundo ni Daddy? Dumating si Tito pero dito siya natulog. Totoo, Jerome? Dito natulog si Daddy? Oo, kaya nga narito pa rin ako eh. At sina Tito naman at ang mami mo, nandun sa garden, magka-holding hands. Tingin ko, nagkasundo na sila. Yes! Sa wakas, buo na uli ang pamilya namin! This portion. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Happy, love? Very happy, love. Sana pala. Noon ko pa inamin na mahal na kita. Ikaw eh. Noon pa. Naging ganito na tayo kaligaya. Nagpakaipot ka pa kasi. Hindi bale. Babawiin natin ang lahat ng panahong nawala sa atin. Uy, game ako dyan. Siya nga pala, love. May gusto kong sabihin sa'yo tungkol kay Jerome. Ha? Ano yun? Total, uli lang lubos na siya at wala namang kapatid si Brandon. Naisip ko, ano kaya kung ampunin na lang natin siya? Aba, maganda yan. Sure pa na magkakaroon siya ng magandang kinabukasan. At tiyak na matutuwa pa ang ating anak. Mami, Daddy, ano pong surprise ang sasabihin niyo sa amin ni Jerome? Brandon, naipasya namin ng mami mo na ampunin na itong si Jerome. Ho? Oo, Jerome. Total naman, ulila ka na. At ang anak naman namin walang kapatid. Kaya naisip namin ampunin
kunin ka na lang. Yan ay kung papayag ka. Pumayag ka na, Jerome. Para maging magkapatid na talaga tayo. O ano, payag ka ba, iho? Opo. Payag na payag po ako. Umiiyak ka pa. Salamat po sa inyo. Magkakaroon na uli ako ng bagong pamilya. Ng mga magulang at kapatid. Kung gano'n mula ngayon, one happy family na tayo. Ang saya-saya ko po, Mami, Daddy. Ngayon, kahit hindi po ako nakakakita, ramdam kong kompleto ang buhay ko. Dahil bukod sa buo na ang pamilya natin, nagkaroon pa ako ng isang kuya. At kasama ko kayong lahat sa pagsalubong sa isang magandang pangako ng bukas. Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay. Pinamagatang, isinusumpa kong kayo ang naging ina ko. Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Babes Angeles, at si Angelo Alcantara sa papel na Brandon. Dilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. At sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahandugan ng isa na namang bago at naibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.